Hello guys, so try natin yung bago nating GoPro Hero 5. So shoutout na pala kay Boss Ryan, salamat sa pag Hello guys, so namin dito sa akin padumi sa ulan arami agi padung dito sa kulon ngita liyo ganang TV nga nag-testing po ta ni ato ang GoPro Hero 5 nga gipalitan to ganina. So kan text na ni sa pero nindot kayo yung one. So atay try ang yang video quality ug yang performance. Salamat kayo og shout out ni Boss Ryan nga nagtugot ani sa kwan. Ubos nga presyo ni nga to ang GoPro Hero 5. So kining helmet pod. Duha ni siya kabuk. Helmet o kining GoPro nga tong cam. So daghang salamat boss. So karong kuana puna matuta sa so doon na ta diri sa atong kuan Barangay Budlaan. Kamay lang kuwang abot na ta sa Barangay Budlaan. Kasi diri kamay. So follow din ninyo ako ang page Last Tourist TV. Daghang salamat ninyo mga kalas. May picture ko no? Lakalak pa may picture rin dire. So man ni siyang Barangay Budlaan. Maning istilahan nila diri dapit. So yung sport complex nila sa una, baskitan sa una niya. Pagkago sa audit nga guba. Nagigkaroon ngayon na kuan. Ngayon na barangay nila dia. Natalusot dito sa buslot, tawag dito buslot ba. So sa wala pa di kabade morning daan pa doon sa Busay lapos sa Talamban kung ikan sa Cubao dan sa Subos dan sa dito daan nag-buslot. So muna siya pinagatangasan nga parte dito sa buslot no. Ano 30 tangas na dito po first adventure ba hindi ka na dadapit woods kayo so nari ang babaw sa nari ang tipologiya ito tipologiya ito tipologiya pero ito rin sa yan lain mga itong tuyo o buwan tuyo o tinguha. Alright. So lapos na dagris kuan. Buslot. So kadrig pa wala. Amping kadrig accident prone area. So lalog na kadrig kadong dito sa dito sa Kulon. Right? Pagkanda kang mag-rides dito padung dito sa TCH o gitawag nila Transcendental Highway kay dagang bangking na. Dagat ang bangking. Kita rin ang tapo bangking kay members pahag ng itong tuod na. Tinawag TCH. TCH sila mga TCH boys. Mga TCH riders. Sila padang babaw, kita padang tapos uy, ilipit na mo doon number 10 pag ito, si Kuragi sa tuwa, sa Sirasawa nabala naman dia nagamindot yung mga lugar dia bisa aming waga na takuang bilabilapit yan sa tanay ulit siya rin sa amigos so panayon ta, ito na ta sa Kulon, let's go karon doon na ta sa kuan Kaalas isa man doon na ta sa Lahog ano ta diri sa GY day GY sa GY doon Lahog no Lahog na
Sakto lagi ko pag-una. Pag-awan ko guys. Good for the road. Gusto yung mga motor may na. Ganun lang sa to ha. We beat as one. Beat as one ba? Hindi, beat as one. Good sa gapon kayo ba? Sa 2cc niya to ha. Pero good sa gapon kayo. Kung gapon na mahurot na to ang guan. Kaya na to 1000cc pero na siya advantage. Bali na siya maka-overtake. Kadari sa guan. Sa diway. May traffic light sa sinahan. So kung yung ikita gikan dito sa Budlaan, lapos sa dari ang kuyog daw sa TV. So dari na kita abot ang punta dito sa kuan. Tulo na lang tayo sa kuan.